Anak ni Brown. Ito yung nanay niya, oh. Anak ni Blue Bar na asawa niya puti. Ganda nito, may kulay siya, oh. Ganun yung kulay niya. Ito yung pagkaano niya, oh. Brown ito. Brown siya. Ito yung pagkaputi. Ito. Ito yung tatay niya. Hindi yung nanay noon, oh. Ito yung nanay niya. Ito na siya, makagahit na naman siya. Yun na. Ito. Ito ang nanay ng Brown. Ito. Ito. Nanay niya. Ito. Nanay nun. Hanapin niya anak niya. Pinuntahan niya na. Kaibigan na sila. Ito yung atin nila. Ito yung tatay niya. Nakakatakot. Tatay ng Brown. Ganda ng kulay ng mga to. Ito may pagkaputi sa mata. Ito. Ito. Halo ang kulay niya. Blue Bar. Batman to Batman. Ito brown na brown. Walang nakuha yung Blue Bar din. Wait, tumae. Hala. Ang dami tatay ng Brown. Na, baka kakating ka na dyan. Pagka natin po, okay. Grabe. Pwede natin ito siya, no? Si Brown. Ito yung tatay niya. Kakain ito eh. Nakala natin dalawa. Pwede na sila. Ito yung dating inakay. Nakawalan natin sila. So,